travel, mukbang, hosting events, everything on Paulox TV. Hello mga kapaps, welcome to my channel Paulox TV. So ang akong buhaton karon mukbang na sab ko mga paps, palit ko og shrimp og nokos no. So ubani ko ninyo dito sa tabon no. Tara na. Let's go. Kilo 2.40. Kaya paps, na itong mukbangon mga kapaps. Asayan, no? Shrimp. Yan mga kapaps. Yan ito mga kapaps. Atong mukbang mukbang. Hello paps, lumanatag pagkumpra paps. So mauli na usap ako para pagluto sa itong mukbangon karong adlaw.
Yes! Welcome to my channel! Mga kapaps! So, diyan na karoon na itong mukbang mga kapaps no. Niya tayo shrimp. Then, di asan tayo gitawag o nukos or tawag ano yung nukos ng klases nukos mga kapaps no. Kumanikon niya sa kung kaon no niya. Nasa tayo gamay nga mga real talk no. Kaniad to. O karon. At least nga malingaw sa mo niya sa kung while nagkaon ta nasa tayo pagka-istoryahan nga gamay. Okay? Tanawan ninyo. Kasi di sa kumukaon mga kapaps. Mag-pray usap ko karon. Okay mga kapaps, diyan na ta. So, bubani ko ninyo. Hello. Hindi kinikaon na mga paps kay ano, kaya magkuan ka ba, magkinamot. Magkinamot mga kapaps. Okay. Hindi magatimpla ang shrimp mga kapaps, no? Ang kilo na yung mga kapaps, 250. Atong higutan ang sauna ug ang karon no, so unsay kalainan. Sauna ang lalaki mao'y mibisita sa babae, pero pagkakaron tagbo-tagbo na lang sa dalan. No, dinoon yun na. Dinoon na og garon, ba? Ikaduha, sa una, kung mag-away ang banag asawa, ipabarangay dayon. Apan karon, kung mag-away, ipatulfo na dayon. Yung nga ba? Kakto ko? May yung timpla ang kuwan mong kapaps, ang shrimp. Butangan man yung kuwan, katong Sprite. Lairasan nga real talk mga kapaps. Sa una, ang gwapo mauray babaero. Oh no. Karon hasta ang bating naong babaero na sad. Nga Diyos pa dyan kayo.
Ay, ta. May kanon. Nurot akong kanon, Paps. Mulamting natin. Waiter, na kanon waiter. Mga waiter na yun. Mga Paps. Lain na sa nga real to. Sa una, mag-pray, una mangaon. Karon, picturean una mo kaon. Nunod ba mga kabab? No. Picturean una mangaon. Ano sa una, kay mag-pray una. Pero karon, picturean una mangaon. Mga kababs. Klikin harap akong kuhan, Paps, na pagkanon. Awar sa kalimtan na mo kay siya man ang kaon ako kuan ka good guy. Okay ang timpla mga kapak. So thank you guys sa pag-watch akong video ko sa akong mukbang, no? Na shrimp o kuan. Ito yung kasi yung anokos na masih pagkaluto sa ba nga katong wala pa ka subscribe, like nya
ano lang notification bell or notification bell para inyong makita ang among makita niyo ang akong mga vlog, no? So thank you so much sa pagtanaw. So see you next vlog mga kapaps. So thank you so much. Bye bye.